in today's video, mag-unboxing tayo. Nag-order ako ng, pampaganda sa Shopee. I ordered it last July 13 at dumating siya ngayon, July 22. So, it's more than a week lang siya dumating. Yay! Salamat sa Shopee Express. Ito na yun siya. Diba? Ang liit. Ito na siya. Nag-order ako ng jojoba oil or jojoba oil. Depende na yan kung paano nyo i-pronounce. It could be jojoba oil or jojoba oil. Ayan. So, ito na nga. Bago natin buksan, basahin muna natin kung ano yung mga benefits ng jojoba oil. So, ito nga. Nag-research ako. Actually, I've watched one of the tutorials dito din sa grupo namin na gumagamit siya ng jojoba oil kasi ang laki ng mga pores niya. And sa akin kasi yan din yung problema ko. Ang laki ng mga pores ko as in. Malaki talaga kaya nag-oily yung face ko. So yun, nabanggit niya na gumamit nga siya nitong jojoba oil. So ni-research ko din at saka I watched a lot of reviews sa YT, sa YouTube, and which is, yes, maganda nga siya. So, nag-order ako online sa Shopee. So, ito yung mga benefits niya. So, it's not just only oil, but this is also serve as moisturizer. So, moisturizer din siya if you want to use this as moisturizer. And it's also antibacterial. Ano pa? It's also antioxidant. Antibacterial, antioxidant. This is also hypoallergenic. So, which means, of course naman, sa mga allergy dyan. So, this is hypoallergenic. Kayo mag-alala. What else? Ano pa ba? It may help treat acne. So, yan din yung problema ko, diba? Ang dami kong pimples sa mukha. Kaya nga din nagkaka-pimple tayo dahil sa aking open pores. Talagang oily yung skin ko. Kaya prone ako sa acne at pimples. So, what else? It may help minimize the appearance of scars. Yun. So, actually, marami pang mga benefits na makukuha dito sa jojoba oil. Hindi lang siya para sa skin, maganda din siya para sa hair. So, yung may mga dandruff, ayan, ano pa ba? So, how to use it? It says here, so unlike other essential oils, jojoba oil doesn't need to be diluted, then can be applied directly to your skin. So, before using jojoba oil or any cosmetic product, so, ayan applicable naman yan sa lahat for the first time, you should do a patch test to make sure you're not allergic. So, although this is hypoallergenic, but of course, there are some cases na talagang baka may mga side effects siya. So, ano gagawin nyo? So, on your inner forearm, apply 3 or 4 drops of jojoba oil. Cover the area with a bandage and wait 24 hours. Remove the bandage and check the skin underneath. If there's no sign of hives, redness, or irritation, you're in clear. So, which means that hiyang ka sa ganito. So, akin naman siguro, ayoko nang maganyan. Dami ko nang na-apply So, makapal na yung mukha ko sa mga ganyang bagay. Ayoko nang i-test yan. So, gusto ko nalang ilagay diretso sa mukha ko. So, ayan, potential side effects and risks. Ito na nga yun. So, since jojoba oil is hypoallergenic, it's generally considered safe to apply topically. However, there are some rare cases in which jojoba oil has caused allergic reaction. Yan, symptoms include hives and itching. So, kapag nangangati yung mukha nyo. So, better not to use it. Okay? So, ito na, di ba? Nasabi ko na yung lahat ng benefits, and then if you would like, you can search it on YouTube. Ang daming mga reviews tungkol dito sa jojoba oil. So, buksan na natin. Ito na. Once again, salamat sa Shopee. Ayan. Diba, naka-bubble wrap pa siya. Yan. 2 bottles yung in-order ko nito. This is worth
100, not 100. Magkano na ba to? Worth 430. 430 to. So, dali lang. Nakalimutan ko yung price na ng isang bottle. 100 something yata, parang 150. Check ko mamaya. Ilagay ko na lang sa description. Description. Kung magkano yung bottle per bottle niya. Basta overall, 430 yung nabayaran ko dito with shipping fee na siya. Ang hirap naman. Ayan, may bubble wrap pa nga. Diba? Ayan. Ayan, meron na naman akong mapagkalibangan. Ginagawa nyo din ba yan? Ginagawa nyo, oh. So, ito na siya. This is from Craftology. Craftology Golden Jojoba Oil. Pure Carrier Oil. Ayan. Craftology from Shopee. Shopee siya. So, this is 30 ml. Buksan natin yung isa. 30 ml. Yung shipping fee is 120. So, diba? Alangan naman isa lang yung i-order ko. Di nalawa ko na. Sayang naman yung shipping fee kasi. 120 pa yun. So, ayan. Ito yung bottle niya. Ayan. Saan ba? Ay, ito pala. Ayan na. So, once again, galing to sa Craftology. So, before ako bumili, of course, binasa ko muna yung mga reviews nila. Which is, of course, maganda naman yung seller. Very, bait niya. Minessage ko pa siya. Sinend na muna sa akin. Yan, bago na shipping. Ayan. So, ito na nga. This is the bottle and it comes with the dropper. So, naka-attach na yung dropper niya. Ayan. So, okay nga, no? Ang ganda. Hindi lang siya parang talagang oil. Ayan, so ito na siya. Basahin ko nga dito. Golden jojoba oil is obtained from naturally cold-pressed jojoba beans grown in fields of Israel. It is light oil with golden highlights and distinctive slight aroma, which is naturally hypoallergenic. When used as a component of creams, it is commonly to sensitive skin, allowing those suffering from allergies to also enjoy its natural skin moisturizing and enriching effects. So, yun na yun. So, yun nga. Yun ang sabi niya. But yeah, pwede niyong panoorin sa YouTube. Maraming mga reviews nga doon. So, there you go. Salamat sa Shopee. Shopee. Sa mga nakagamit na nito, comment kayo below. Ibang nangyari ko. Comment kayo below kung ano yung effective pa sa inyo. Kung talagang nagpapa-minimize siya ng pores. Kasi yung nakita ko yung ginagamit nito eh. Alam mo, yung mga Korean glass skin. Ayan. So, sana ma-achieve natin yun. Kahit ano na yung ginagamit ko para talagang ma-minimize yung pores ko. So, I hope na sa mga nakabili dyan, comment naman kayo kung effective sa inyo. No? So, at saka if there are some side effects sa inyo or talagang effective siya sa inyo. There you go. So, once again, thank you so much for watching and see you next time. By the way, those who haven't subscribed pa sa aking channel, subscribe niyo yung aking channel and hit the notification button para sa iba ko pang uploads and videos. Goodbye!